Hello po. Ayan, sige, love, kwentuhan mo na ako na mapaglilingkod ko kay Yen at napatawag po sa usapang LDR. Anong meron, love? Um, Share ko lang po yung relationship ko. Mhm. May 2 years relationship ako, LDR. Actually, nakilala ko siya by social media. Mhm. Tapos, after 1 year pa kami nagkita. Okay. Dun sa loob ng 1 year na yon, siguro andun yung pagdududa niya na hindi ako totoo sa kanya. May Mhm. mga times na dumaan na parang naghahanap pa rin siya ng iba. Okay. Dumadating kasi magbaligtad yung oras namin. Gabi dito, umaga sa kanya. May mga time kasi siya before na pagdating ng 11, nawawala. Ang dami niyang reason. Hinayaan ko lang kasi gusto ko siya makita at naramdaman ko kasi na mahal ko siya kahit di ko pa siya nakikita dati. Nagtuloy-tuloy kami hanggang sa umuwi siya. Nagkita kami. Dinaanan niya ako dito. Tapos, after nun, na magkita kami, pagbalik namin parehas kasi umuwi din ako ng Pilipinas. Pagbalik namin parehas dito, balik ko dito, balik siya dun sa trabaho niya. Ayun, nagbago naman siya. Wala siyang dahilan. Yung oras niya talagang sa akin lang. Tapos, nung may mga times kasi na minsan hindi niya agad nasasagot yung tawag ko. Mm. Yung, alam mo DJ, yung nagdududa na ulit ako na baka gawin niya kasi yung ginawa niya dati sa akin nung hindi pa kami nagkikita. Yun yung malimit namin kasing pag-awayan. Mhm. Tapos, hanggang sa dumalas yung away namin, na sinasabi niya ako daw lagi yung nag-uumpisa. Ang sa akin kasi hindi mawala yung nai-compare ko siya sa dati. Na baka ganun yung ginagawa niya ulit sa akin. Ano ba yung pwede kong gawin kasi yung halimbawa magkaaway kami, magpabati kami ngayon, bukas makalawa away na naman, yun na naman yung issue. Although yung oras naman sa akin lahat, yung pagtawag niya kahit nasa trabaho, ganun din ako. Kaya lang may mga time na pag hindi agad siya nakareply sa message ko o kaya hindi niya nasagot yung tawag ko, nagagalit ako. Iniisip ko agad may iba, yung ganun. Okay. So, kumbaga, lahat ng kutob mo ay plain kutob. Wala kang nakita, wala kang proof. Kasi DJ, July kami umuwi, balik kami. By September kasi, nahuli ko siya eh. Nagpalit kami ng account. Hindi pa kami nagpapalit ng account noon. Parang yung kutob ko. Kasi siya, yung nagdadahilan siya, siguro naman mga 30 minutes, ganon. Tapos, iba yung kutob ko na sa kanya eh. Tapos, ako kasi yung mahilig ako mag-search, mag-imbestiga. Hanggang sa basa-basa ako ng mga comment niya, yung mga dati pang mga picture, ganyan. Chinaga ko talaga yung basahin. Tapos, hanggang sa nabasa ko yung comment ng isang girl na yung uwi ka na, hindi na ako galit. Nagduda na ako doon. Tapos, ayun yung unang beses ko siyang nahuli. Kasi nung hindi pa naman kami nagkikita, wala akong nahuhuli. Pero yung sinasabi ng mga friends niya na wag daw ako sobrang magtiwala kasi hindi pa nga daw kami nagkikita. Yung ganun. Tapos yun nga, by September last year, nahuli ko siya. Nag-comment din ako. Hindi ko sinabi doon kay girl na girlfriend ako. Nag-comment din ako. Parang nagtaka din yung girl na sino yan. Parang gano'n. Ini-add niya ako.
Tapos doon ko sinabi sa kanya na girlfriend niya ako. Nag-give up naman si girl kasi nga bago pa lang sila. 4 days, 3 days ko pa lang yan sila nahuli na. Yun, doon nagmula yung duda ko na palagi basta mawawala siya. Isip ko may ginagawa. Okay. Pero hindi mo na lang ba siya kinonfront na ano ba to? I mean, sino ba tong girl na to? Kasi, Kinonfront ko siya, DJ. anong sabi? Kinonfront ka niya. Sabi ko sa kanya, sino siya? Ang sabi ko sa kanya, ayan na, tinatanggi mo na. Wala kang ginagawa. Pero yan na, nahuli ko. Ang sabi niya sa akin, kinakabahan ako. Ang sinabi niya sa akin, wala yan. Kasi, hindi ko nga alam na naging kami niya. Yun yung sabi niya sa akin. Mm. Pero sabi kasi ni girl sa akin, sabi niya, huwag mong sasabihin sa kanya na sinabi ko na kami na. Yun yung sabi ni girl. Tapos, nung nagpalit kami ng sabi ko, sige, ibigay mo sa akin yung account mo. Nabasa ko yung mga conversation nila ni girl. Yung si girl kasi mahilig siya mag-send ng mga picture, yung parang mga nang-aakit ba ganun, na hindi ko kasi ginawa yun sa kanya before kahit di pa kami nagkikita. Na yung ganun nga. Tapos, ayun, pero nag-I love you sila, ganun. Na isinad kasi ni girl sa akin yung conversation nila. Ayun, doon na nagmula yung duda ko palagi na every time natatawag ako, pag hindi niya agad nasagot within 30 minutes or iba na yung kutob ko, nagagalit siya. Okay. Tapos, So, after mong nahuli, what did you do? Anong ginawa mo? After mo siyang, kunyari, after mong na-access yung mga messages na yon, pinakita mo ba sa kanya na, this time around, hindi mo na pwede sa akin i-deny na hindi naging kayo or hindi mo alam na naging kayo kasi I already saw the conversation. Oo, DJ, sinabi ko sa kanya. Anong sabi Ko niya? sa kanya. Ang sinabi ko kasi sa kanya ganito, hindi ko ipipilit yung sarili ko sa'yo kasi ikaw na yung naghanap. Ibig sabihin, ayaw mo na sa akin. Yun yung sinabi ko sa kanya. Sabi ko, hindi kita pamimiliin. Siya yung piliin mo kasi siya yung bago. Ang sabi niya sa akin, bigyan mo pa ako ng isa pang chance. Alam kong nagkamali ako. Naakit daw siya dun sa girl. Yun, ganun. Okay. So, after nun, binigyan ko siya ng chance. Nagbago naman siya. Talagang yung oras niya, yung lahat, inano niya yan. Ibinigay naman niya sa akin. Wag lang akong magduda. Kaya lang itong mga dumadating naman na mga araw na naman, itong mga nakaraang araw, kasi ako pag wala naman akong, ewan ko ba, pag wala kasi akong nararamdaman na kaiba, wala naman sa akin eh. Hindi kasi yung kay girl na yun talaga before, iba yung pakiramdam ko. Kahit bago pa lang na siya, parang nagdadahidahilan sa akin. Iba yung pakiramdam ko, talagang may something. Kaya sinasabi ko sa kanya ngayon na iba kasi yung pakiramdam ko. Yun yung sinasabi ko sa kanya na ganun nga. Kasi itong ang malimit namin na pag-awayan, meron kasing times dati na every Saturday night nawawala siya ba? Yung ganun na may pinupuntahan siya, parang nagdadahilan, ganun. Pinalampas ko yun, pero sinabi ko sa kanya na bakit ganyang araw lagi ka nawawala. So nawala yun, nagbago yun. And then after that, ito lang, mga June. 1 hour lang naman siya nawawala. Yung parang napansin ko sa kanya, 3 consecutive days, the same time, the same day, yung 3 consecutive weeks pala. The same time, the same day, lagi siyang 1 oras hanggang 2 oras nawawala. Na, ang dahilan niya kasi sa akin, ayun, nagpapaalam naman siya, lalabas, ganyan. Tapos,
Sabi ko, bakit di mo sinasagot yung tawag ko? Even isin mo yung message ko o mag-reply ka. Ang pumapasok sa utak ko, ayaw mo magpaabala ba sa akin kaya hindi mo sinasagot yung message ko? Yung ganun. Ba't di mo na lang siya lagyan ng collar? Paano? Collar po. Tapos bili ka po ng leash. Yung tali. Tapos i-walk na dog mo. Sali mo sa dog show para kumita ka. Total, gusto mo ng aso. Hindi mo gusto ng jowa. Diyos ko, te. 1 hour, 2 hours. Di pwedeng magpahinga sa'yo, no, te. Bawal hindi Diyos ko, Lord. Bawal hindi mag-report sa'yo. 1 hour, 2 hours. Di ka mamatay mo ba? Hindi po kasi nga, parang yung sa loob kasi ng 2 years na yun, kasi, hindi naman siya ganun. Hindi ko alam yung sinasabi niya, siguro nasanay ako. Oo, talagang may ginagawa siya, yung ganun. Oo, te. Kaya lang kasi, sa totoong usapan lang, te. Ito babae sa babae na yan. Opo. Nakakasakal. Ang OA. 1 hour, 2 hours every day, sabihin na natin every week, same day, same hour, nawawala siya, ganyan. Tapos automatically ang isipin mo na lang pambababae. Kung ganyan lang din tayo magiging takbo ng isip mo, na kada hindi siya magpaparamdam sa'yo, mambababae siya, kada may gagawin siyang kakaiba ng bababae siya, kada mawawala siya ng bababae siya, mas mabuti pang di mo na lang siya pinatawad. Kesa ini-stress mo yung sarili mo ng ganyan. Kasi ganito, DJ. Di ba sinabi ko sa kanya yun, bakit ganyan, ganitong araw ka, ganyan, nawawala. O, nagbago naman siya, nawala naman. Yung ganun, yung mga araw na wala. Ayun, sinabi ko lang sa kanya na, hindi ka naman ko siya pinagpapawalan na kasi nakikita ko naman siya nag-online. Sabi ko, yung i-message mo lang naman ako, yung ganun ba? Oo nga, te, nakakasakal. Alam mo yung, kung hindi ka kausap, sa mga moments na hindi ka makakausap, kailangan pa rin i-message ka. Hindi ba nakakasakal yan? Kasi kung ako yung... Yun nga yung sinasabi niya sa akin. Te, sa totoo lang kasi, sabi ko nga sa'yo, babae sa babae, nakakasakal. Kung ikaw, jowa ko, may irita din ako eh. Baka magpakabit na lang ako ng tracker, tapos ilagay ko yung app sa cellphone mo. I-track mo na lang ako, para hindi na ako mag-explain. O kaya papakabit ako ng CCTV dito sa noo ko. Tas sa'yo lang yung access. Para alam na alam mo kung saan ako nakatingin. Hindi kasi. Di ba nakakatawa yung gusto mong mangyari? Kasi ako natatawa na lang ako eh. I'm sure natatawa ka na. Kasi imagine mo yung jowa mo, may CCTV sa noo. Tapos? Ayun na nga, yun malimit namin na pag-awayan, yung gano'n. Pero hindi naman, ewan ko, pero tumadaan talaga sa akin yun na, yung okay lang naman, pero yung talagang, minsan tumadaan talaga sa akin na, naisip ko na gano'n. Hindi ko alam, siguro kasi natakot ako before, na kasi ginawa niya sa akin yung gano'n. Oo, mahal. Kaya lang kasi nagpatawad ka eh. Binigyan mo siya ng chance eh. Hindi. That's the wrong, that's the wrong reason why you have to forgive someone eh. When you forgive someone, it's because you have accepted na nagkamali sila and you are ready to give them another chance. Do not give them the bullshit na mahal kita kaya pinatawad kita. Kasi that will also mean na kung hindi lang kita mahal, hindi kita patatawarin. Yun yung idea dun eh. Ang idea ng pagpapatawad is na-accept mo, natanggap mo na nagkamali yung tao and right now, binibigyan mo siya ng chansang magbago. Without you trying to rub sa mukha niya na nagkamali ka, nakakairita, di ba? Di ba? Tapos, para kasi ng plaka. DJ, kasi yung isang pinag-aawayan namin, kasi may ex siya doon. Ngayon, ang sa akin, yung dati kinukwento niya, parang okay lang. Ngayon, yung pa naman, yun ba yun, paulit-ulit niya sa akin na kinukwento na parang, tinanong ko sa kanya, ano bang gusto mong ipamukha sa akin? Sinabihan kita, diba, na hindi ko maiwasan na minsan makaramdam ng selos, lalo na pag magkasama kayo. Kasi yung babae, parang inaano pa rin ka siya na, punta ka dito, sama ka dito, ganyan-ganyan. Sabi ko sa kanya, kung mga parties na invited kayo parehas, wala namang problema sa akin kung parehas kayong andon. Kaya lang, pag yung kayong dalawa lang o tatlo lang kayo, parang
parang ang hirap sa akin yung gano'n na magkasama sila. Siya, parang alam mo yung parang balewala yung, "Bahala ka diyan kung masaktan ka." Gano'n siya ba? O yan, ba't di na nga lang kayo mag-break? Total, ang dami mo kasing pinagseselosan lang. Sa totoo lang. Ang dami mong pinagseselosan, ang dami mong trust issues sa kanya. And it's kind of heartbreaking kasi to hear how small you think of yourself. Dahil grabe ka magselos. Grabe yung insecurities mo yan. Sobrang Opo, liit kasi ng tingin mo sa sarili mo na every single time na may babaeng lalapit dyan sa jowa mo, baka posting paldahan, pag-iisipan mo na ng masama. Alam mo yung aso na lagyan lang ng ribbon sa ulo, pag-iisipan mo na ng masama. Ate, Iwan ko kasi oo, hindi oo nga, naman. kaya lang it's not an excuse eh. Kapag sinabi mo na ginawa niya na kasi before eh, so natatakot akong gawin niya uli, di sana hindi mo muna pinatawad kung hindi ka pa handa magtiwala ulit. Yun kasi idea dun eh. Yun yung idea ng love. When you forgive someone, it means that you are giving your relationship yet another try. Clean slate. Fresh start. Willing ka na uli magtiwala. Handa ka na uli magsugal. Handa ka na uli magbigay ng pagmamahal. Binibigyan mo uli siya ng tsansa na magsimula ulit. Yun yung ibig sabihin ng forgiveness. Yun yung ibig sabihin ng second chances. And if you are not yet willing to give that, do not enter or do not reconcile with someone. Kung hindi pa kayo handa, wag nyo munang ibigay. Kasi yan yung magiging endpoint ng relationship. Never endless. Or never ending rather na pagsiselos. Lahat na lang pagsiselosan, na wala nang ganyan pagsiselosan, nakita si ex pagsiselosan, nakita si ganyan pagsiselosan. Kailan siya matatapos? So bawal na lang siyang tumingin sa iba, bawal na lang siyang lumabas kasi kahit sabihin mo sa sarili mo yen na hindi naman po, wala naman po sa akin kung lalabas siya, laging may pero eh. Yun yung kailangan matanggal pero pwede ka nga Hindi, lumabas BJ. pero Inano ganito, ko lang naman pwede sa kang kanya gumanyan pero ganito. Yung kasama niya yung ex niya na sila lang ba? Yun lang nga yung yen, issue laging ko sa may kanya. pero. Pwede siyang lumabas pero ganito. Pwede siyang lumabas pero magchat-chat ng ganito. Pwede lumabas sa ex pero kailangan may ganito. Laging may pero. Lahat mapagseselosan mo, love eh. Lahat talaga, as in, mapagseselosan mo. Ngayon, if you don't think na yung pagpapatawad mo ay tinitake seriously niyang boyfriend mo kasi up until now, kahit hindi naman na kailangan, nakikipagkita pa rin siya sa ex niya at sa mga barkada nilang nag-uugnay sa kanila. Di break mo na lang kesa ini-stress mo yung sarili mo. Kasi kung lahat talaga tayo pagseselosan mo, promise, kulang na lang collar. Kahit ako na magpadala ng leash. Para sa inyong dalawa. Kasi nakakaumay yan, te. Sa totoo lang, nakakaumay yung ganyang klaseng relationship. Yung kapag lumabas ka, bubungaran mo sa chat or sa text, saan ka na naman nagpunta? Sabi ko sa'yo, ganyan. Online ka naman, di ka naman naggaganyan. Oh, pumunta na naman sa ex mo. Di ba sabi ko sa'yo, pag pupunta ka sa ex mo, hindi pwedeng dalawa lang kayo, tatlo, kailangan 4 and above. Diyos ko Lord, may requirements. Di ba? Love, ganito, yan no. Isipin mo muna sa sarili mo. May tiwala ba ako dito sa lalaking to? Wala. If the answer is no, then sabihin mo sa kanya, look, I love you but I do not trust you. Can you help me with it? Kaya mo ba akong tulungang magtiwala sa'yo? Kasi mahal kita. But the point is, wala kasi akong tiwala sa'yo. Kaya mo ba akong tulungan? Pag sinabi niyang, sige, anong gusto mong gawin ko? It's not about what I want to do. It's something about what you need to do. Ano yung kailangan mong gawin? It's something that only you can figure out. Kasi ako, I tried. I tried giving you instructions with provisions. Parang may requirements ka na nga eh. And ang pangit ng tignan. Bukod sa nagmumukha ka ng asong sunod-sunuran sa akin, nagmumukha na akong nagger. At mas mukha na akong nanay mo kesa jowa mo. Sa dami ng bawal sa'yo. Naintindihan mo ko yan? So, you try to converse with your boyfriend. You try to level with him.
Tanungin mo sa kanya, mahal kasi kita eh. That's undeniable. Isang bagay yan na hindi ko maitanggi sa sarili ko, but you have to help me out, dude, kasi I do not trust you. Hindi kasi ako nagtitiwala sa iyo eh. Yun kasi yung problema. So, can you help me? Can you help na i-assure ako na there's nothing I should be scared of? Na dapat hindi na ako matakot, di ako dapat ma-insecure, di na ako dapat magselos, wala akong dapat pagselosan, na ako lang talaga yung mahal mo, can you help me? Kasi I'm gonna try. Kasi DJ, siya rin yung, kaya ganun, hindi naman na ako dati nagsiselo sa ex niya. Tapos, siya rin kasi yung nagkwento sa akin na, ay si, ganyan, sinasabi dong sa isang friend nila na, gusto pa niya ako, yung, kung babalikan ko lang yun, yung ganun. Tapos ito naman si girl, ayun parang nag-effort na gusto lagi siyang makasama. Yan, mag-break na lang kayo. Break na lang kayo, dear. Wala eh, di ka rin willing tumanggap at all eh. Hindi ka willing tumanggap, hindi ka din open sa suggestion. I suggest love, hindi ka nga pala open sa suggestion. Sabihin ko na lang sa'yo, it can be your option, love. Mag-break na lang kayo. Hindi mo kaya magtiwala dyan sa boyfriend mo at wala din niyang kayang gawin para ibalik yung tiwala mo. Wala eh, mahina yung comprehension niya eh. Biruin mo, selosa na nga yung girlfriend niya, yun pa yung kwento niya. Kung di ba naman isa't kalahati ugok yan. Opo nga eh. Oo nga eh, kaya nga mag-break na nga lang kayo. I don't wanna hear anything else. Mag-break na lang kayo, love. Hindi, kanina funny pa siya eh. Ngayon kasi ano na lang siya eh, annoying na. Wala eh, wala kayong tiwala sa isa't isa eh, lalong-lalo ka na, wala kang tiwala sa jowa mo. And hindi na talaga maibabalik ni jowa mo yung tiwala mo sa kanya. That's the saddening truth. Yun yung pinaka-unfortunate sa sitwasyon yung dalawa. Wala siyang magagawa to bring your trust back kasi wala siyang ginagawang effort to do it. If not, inaasar ka pa niya. And you, on the other hand, you are not willing to trust. You are not willing to let anything go. Para kang NBI na on the roll. Kumbaga parang private investigator na may lead, detective na may lead. At dahil alam mong malapit ka ng makatumbok ng sindikato, hindi mo na nile-let go yung mga proof na meron ka. Yan yung feel mo ngayon eh. And you're not gonna let it go. And that relationship will only be toxic. If hindi ka marunong magtiwala at hindi mo gugustuhing magtiwala at hindi siya gagawa ng paraan para pagkatiwalaan mo siya, both of you guys are just gonna annoy each other every single day. So might as well just break up. Sabihin mo sa kanyang ganito na lang. Kung aasarin mo lang din naman pala ako na aasarin every single day sa mga stories mo about how your ex wanted you back and how your ex is telling stories sa mga friends nyo na pagbabalikan ko siya, things will change and all. Kahit na alam mong nasasaktan ako, kahit alam mong ayoko yung marinig. At ako naman on the other hand, hirap na hirap magtiwala sa'yo. Whatever I do, nahihirapan talaga ako. Bigyan na lang kaya natin ng moment yung isa't isa na maghiwalay muna. Let's just ask ourselves muna, ano ba talaga gusto natin? Like you, ano ba talaga gusto mo? Do you really wanna go back to your ex? Do you want someone new? Or willing ka na bang mag-adjust? At intindihin, be sensitive with what I feel? And me on the other hand, ready na ba ako makipagbalikan sa'yo? Na willing na din ako ibigay yung tiwala sa'yo. This time around, clean slate. Yung hindi ako mag-bring up ng any issue from the past. Yung hindi kada posting may palda pagseselosan ko. Hindi kada 1 oras o 2 oras na missing sa isang buong araw mo paghihinalaan ko. I think both of you need some time off. Kasi wala eh, annoying lang eh. Naiintindihan mo ko, love? Opo. Both of you guys are becoming more annoying to each other than ever. So, if hindi nyo na talaga kayang pagkatiwalaan nyo isa't isa, if wala na talagang natitirang tiwala kasi naubos na and all, tas siya naman wala na, parang pagod ng patunayan sa'yo na loyal siya. Kasi kahit anong gawin niya, hindi na naman siya nananalo. At annoying talaga siya by nature.
eh wala talaga mangyayari sa inyong dalawa, love eh. Kahit ipilit natin. Naiintindihan mo ko? Opo. So, Ang insensitive kasi niya, yung mga bagay na ayaw kong marinig. Ipilit paulit-ulit niya yan. Yung parang, parang wala nga siyang pakalam na. mahina nga yung comprehension ate. Mahina nga yung pang-intindi. Kaya nga sinasabi ko sa'yo, kung ganyan lang din, kausapin mo na lang. Kung hindi ka titigil, kung hindi ka magtatanda sa mga bagay na ayoko marinig, pero yun pa rin yung sinasabi mo sa akin, tapos ayaw mo din namang gumawa ng paraan para iparamdam sa akin na wala akong dapat ipagselos, tigilan na muna natin to. Magpahinga na lang muna talaga tayo. Okay. Ngayon na, bibigyan kita ilang minuto para makapagbigay ng mensahe dyan sa jowa mo na ewan ko yung utak gamunggo, hindi makaintindi. Anong message mo kay Brainy? Ayun. Para sa be. Oh, alam mo yan na mahal kita. Siguro naman lahat ng ginawa ko at naramdaman mo yun kahit malayo tayo. May mga bagay lang talaga, yun nga, yung trust issues natin. Sinabi ko naman sa iyo na ibalik ko yun before, nung after magkita natin, nawala lahat yung pagdududa ko, nagbago ka, pero dumating pa rin sa point na di ka pa rin nakontento. Binigyan kita ng chance. Ayun, sorry kung minsan dumadating pa din sa akin yung bumabalik yung nagawa mo. Di ko alam, natatakot lang siguro ako. Sinabi ko sa'yo na minsan may mga insecurities ako sa sarili ko. At yung tungkol dun sa mga sinasabi ko sa iyo paulit-ulit, alam mo naman yun kung ano yung bagay na nakakasakit sa akin. Yun lang naman, dalawa na yun ang issue nating dalawa. Ayun, sana ma-realize mo, tulad ng sabi ko sa iyo kagabi, ma-realize mo yung mali. Kahit sabihin mo sa akin na hindi mo alam ko sa sarili mo na alam mo yun kung bakit ako nagalit kagabi, bakit ako nagtampo sa iyo, bakit ako nasaktan. Sobrang sakit kasi yung marinig galing sa iyo eh. Di bali makarinig ako sa ibang tao, pero yung galing sa iyo na paulit-ulit kong sinasabi na kung pwede, huwag kang magbabanggit ng kahit ano na nakakasakit sa akin. Ayun, kung mapagod ka sa akin, tatanggapin ko. Wala akong magagawa. Ang sinasabi ko sa iyo, at least magsabi ka sa akin ng totoo. Ayoko nang mag-iiwanan tayo sa ere. Yun lang, ingat ka dyan palagi. Mahal na mahal kita, tandaan mo yun. Yun lang po, DJ. Yan, ganito na. Before I let you go, love, if you really want to move on with this relationship, if you want to make it last, you have to make an effort. Hindi mo pwedeng lagi sa kanyang i-excuse na nagawa mo na kasi before at alam mo may insecurities ako, that's why minsan ganito ako. That cannot always be the excuse. You have to fight it, love. Kailangan mo yun baguhin sa sarili mo kasi if hindi, aabot talaga kayo sa endpoint ng relationship ninyo. You also have to make an effort para baguhin yun sa sarili mo kasi sa totoo lang yan nakakasakal. And the more kang nakakasakal, the more siyang nang aasar. So, parang feeling ko yun yung game ninyong dalawa. Mananakal ka. O sige, mga asar ako. Mga asar ka. Sige, mananakal ako. Yun yung game ninyo eh. You both are trying to grind on each other's gear. At nakakairita yun. Even for the both of you guys. At lalong-lalo na siguro sa mga tao sa paligid nyo na parang tangatong dalawang to. Namomblema na nga sila, nag-aasaran pa sila. O diba? Parang try nyong ayusin to within yourselves na meron kang flaws, meron din siya mga pagkakamali. And even if hindi nyo na yun i-admit sa isa't isa, just try to make an effort to change it every single day. Okay? Ganito kasi, DJ. Wag mo na i-explain. Wag na natin i-explain. Basta na-gets mo yung idea lang. And stop trying to defend everything. Kasi yun yung nakakabwisit dun eh. When you guys are trying to admit na meron kayong pagkakamali, but then again, you are going to try to defend yourselves, just
for the reason na para masabing tama kayo or kayo yung kawawa. Stop doing that. Oh, it's kind of irritating eh. You just have to stop doon sa part na i-admit ko sa sarili ko may pagkakamali ko and may pagkakamali ako and I'm gonna do something about it. Let's be progressive. Stop trying to defend yourself. If you know na may mali sa'yo, baguhin mo na lang. Kasi even if idepensa mo yung sarili mo ng idepensa, wala namang mangyayari doon eh. Kung hindi kayo pareho magbabago, dedepensahan nyo lang yung isa't isa every single time. Hindi ito matatapos. Naiintindihan? Okay po, DJ. Maraming salamat, Ayan, sa pagtawag sa programa, ha? Ingat ka lagi lang. Thank you, DJ. Thank you po. Thank you.